So, dito sa activity na to, clickable tong mga balloons. The students can choose kung anong color ng balloon yung gusto nila. So, each balloon there is question. We was once supposed to buy a gift. Ayan. And then, after that, pop again. Kapag na-pop na siya, maaalis na siya dyan. So, ayan. So, kapag napili nila yung congratulations, it means hindi sila mag-answer ng questions or it means walang question na nakalagay sa balloon. Ayan. Hanggang sa matapos lang yung pag-pop ng mga balloons. And then, dito naman, meron ditong next slide. So, after na ma-pop lahat ng balloons, click lang yung next para mag-proceed na siya dito sa next slide. Next, dito sa group activity, Team Red, Team Yellow, Team Green, Team Blue. Clickable tong mga to. So, for example, Team Yellow, ito yung task na kanilang gagawin. Ayan. So, once done na, na-discuss mo na yung mga task na kailangan lang gawin, click mo lang tong next button para mag-proceed na siya sa next slide. Next naman dito sa quiz. So, dito, yung mga options na to is clickable. So, for example, kapag correct answer, mag-green siya. Kapag naman wrong, is magre-red siya. Hanggang sa matapos. Ganun lang.